Samantala, pinag-iingat po ang mga residente sa ilang lugar sa Batangas at Cavite matapos muling magkaroon ng volcanic smog o vag mula po sa Bulkang Taal. Balitang hatid ni James Agustin. Kagabi pa raw napansin ng tricycle driver na si Boniel ang volcanic smog o vag na nakakapekto sa kanilang lugar sa Santa Rosa, Laguna. Kaya todo ingat siya sa pagmamaneho. Sobrang kapal ng usok dito kagabi. Kala ko nga may nag... na naman ng ano eh ng damo dito sa sa may gilid namin. Magpismas na lang para safety sa katawan. Dahil suspendido ang face-to-face -face, -face sa Santa Rosa ngayong araw at shift muna sa modular distance learning, apektado ang pamamasada ni Boniel. Skarte na lang kung ano ang gagawin. Skarol, Scar Ano po yun? Pa, -pa takot ako, papunta balibago. Uh, pasayro, lang. Alas 4 na na madaling araw kanina, kita pa rin ang epekto ng VAG sa Santa Rosa, Tagaytay Road. Ganito naman ang sitwasyon sa bahaging ito ng Silang Cavite. Ang Tagaytay City, naapektohan din ng volcanic smog, lalo na raw kahapon. Masakit po kasi siya sa ilong at lalamunan po. Kaya, sa mata. Kaya po, pag may ganun po na ano, may smog po, hindi po talaga ako lumalas. Lagi po ako naka-face pass. Pero lagi po talaga kami nag nagpe-face mask kasi nga po, nagtitrigger nga po yung ubo ko pag nakakalangka po ako ng, ano, ng smog. Masakit sa dibdib yung smog kasi makapal, makapal ka hapon. Eh, eh, pero nung pagkabi hanggang ngayon, medyo wala-wala na naman. Naka -ready lang lagi yung mga face mask namin. Para kung halimbawa bigla na naman siyang kumapal, magkalagay na lang kami para hindi masakit sa dibdib. Nag-iingat lang po kami sir, nag-iingat lang po kami kasi siyempre pag may sakit ka hindi ka maka-duty ba? Ayon sa Taal Volcano Observatory, kahapon ng alas 9 ng umaga nagsimula makapekto ang volcanic smog. Ang volcanic smog ay maaari makapagdulot ng iritasyon sa mata, lalamunan at respiratory tract. pinag lalo na yung may asma, lung at heart disease, mga senior citizen, buntis maging mga bata. Ayon sa FIVOX, patuloy pa rin daw ang gas sa sa Taal Main Crater Lake at naglalabas ito ng puting uso ko steam plume na aabot sa 600 meters ang taas. Yan ang balita ko, James Agustin ng GMA Integrated News. Update tayo sa sitwasyon sa Batangas kung saan nararanasan nga ang volcanic smog o VOG mula sa Bulkang Taal. May balita live sa si Denise Abante ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Denise! Rafi, halos mabalot ng makapal na usok ang ilang bahagi ng probinsya ng Batangas kahapon dulot ng pagbuga ng sulfur dioxide ng Bulkang Taal kahapon ngayong October 8. Sa Batangas City mapapansin ang dahan-dahang pagpapatakbo ng ilang mga sasakyan dahil sa smog sa kalsada. Ayon sa Phivox, epekto ito ng degassing activity ng Taal Volcano kahapon. Kaya ang ilang mga bayan at lungsod sa Lalawigan, nagdeklara na ng kanselasyon ng klase ngayong araw October 9. Habang ang iba naman, wala munang face-to-face -face classes at nag-shift muna sa modular learning. Ito'y para matiyak ang kaligtasan ng mga guro, lalo na ng mga estudyante. Kanselado rin ang face-to-face -face classes sa ilang lugar sa Laguna at Rizal. Payo ng otoridad na manatili muna sa loob ng bahay at magsuot ng face mask kung nakakalanghap ng amoy ng asupre. Mainam din umano ang pag inom ng maraming tubig kung nakakaramdam ng pagsakit ng lalamunan para maibsan ang sakit na nararamdaman. Dagdag pa ng PHIVOX, mag-iisang linggo ng walang na itatalang volcanic earthquake sa Bulkang Taal pero patuloy pa rin ang kanilang aktibidad at monitoring dito. Rafi, habang nananatilis alert level 1 ng bulkan, mariin ang rekomendasyon ng pagbabawal na makapasok sa Taal Volcano Island at pagpapalipad ng anumang klase ng aircraft malapit dito. Balik sa iyo, Rafi. Denise, ano bang pakiramdam mo dyan ngayon? Uh, kung para kahapon, bumubuti na ba yung lagay ng hangin? Oo, Rafi. Maayos naman yung kalagayan natin dito ngayon. At base na rin sa ilang mga residenteng nakapanayam natin kanina, mas maayos at maaliwalas na raw ang hangin na nalalanghap dito sa barangay Halang, Lipa City. Rafi. Maraming salamat sa iyo, Denise Abante, ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Balita ko, may tututukan kayo tuwing 11 a.m. sa GTV. Alamin ang mahalagang balita at impormasyong dapat niyong malaman sa Balita ko tuwing lunes hanggang biyernes. Mag-subscribe din sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.